Mga apo, sa lahat ng nilalang ng kadiliman, may isang kakaiba. Dahil ang halimaw na ito, sa halip na manakit ng katawan, hindi ito nauuhaw sa dugo ni naghahangad ng laman ng tao. Siya ay sabik sa lahat ng kumikinang na bagay. Oo, ginto, pilak, brilyante. Ikaw, kwintas, singsing, kahit kalawangin, basta makinang, ay kanyang kinasasabikan at kinababaliwan. Kahit anong makintab, inaangkin niya. Parang wala siyang kabusugan. Pero kaya niyang paikutin ka sa iisang lugar. Kahit anong direksyon ang lakarin mo. Ililigaw ka niya, kukunin ang mga gamit mo, pati bait mo. Siya ang tambaluslos. Isa siyang engkanto ng lasang. Oo, sa gitna ng gubat, sa ilalim ng malalaking puno, doon siya naglalagi, nagmamasid, naghihintay. Mukha siyang tao sa malayo, pero paglapit mo, hala! Kalbo, maitim ang balat, may bungangang, abot hanggang tenga. Pero ang pinakakilala sa kanya, ang kanyang luslos. Oo, luslos na halos sumayad sa lupa. Sinasabing pag tumakbo raw siya, tumatalbog-talbog yun sa dibdib niya. Kaya nga tambaluslos ang tawag sa kanya, parang katawa-tawang bangungot. Sa isang tahimik na isla na papaligiran ng kabundukan at kagubatan, sakay ng bangka dumating ang mag-asawang banyaga, sina Edward at Claudia Walker. Sila raw ay taga-Europa, may dalang antigong mapa na nagsasabing sa loob ng gubat ng Santa Catalina, nakabaon ang kayamanang iniwan ng mga Espanyol noong panahon ng digmaan. This map was passed down to me by my grandfather, Captain Joaquin Walker, a man of war, once the youngest captain in the Spanish Armada, stationed in the Philippines during the twilight of the empire. He told me stories when I was young of a cargo, gold bars, ancient artifacts, and stolen relics, smuggled from Borneo, hidden somewhere deep in the forest of a remote island. He and his men buried it under orders to protect it from rebels and raiders, but they never came back for it. They were recalled to Spain, the treasure, forgotten by time, lost in the wilderness, until now. Now, I've returned with the only map that remains, and I intend to reclaim what was once ours. Saad ni Edward, si Edward, palaban at matigas ang ulo. Claudia ang kanyang asawa, elegante, pero ubod ng ganda at tukso ng kapahahamakan. Kasama nila ang dalawang lokal na gabay, Inando, isang matandang mangangaso na kilala sa baryo, at si Luis, ang kanyang pamangkin, tahimik, pero matalas ang pakiramdam. Bago sila tumulak, pinayuhan sila ni Lola Insiang, ang matandang albularyo ng isla. Sa gubat na yan, hindi lang hayop ang bantay. May nilalang na kung tawagin ay tambaluslos, huwag kayong tatawa. Dahil sa kanya, ang tawa'y simula ng gulo. Ani ng matanda, pero hindi nakinig si Edward. Old mates, we came for gold. Let's go, pasinghal na sabi ni Edward. Kinabukasan, tumakay sila sa isang lumang bangka. Pumaybay sila sa isang malaking ilog na may malamig at malalim na tubig. Habang papalayo sa kabihasnan, sa pagsapit ng tanghali, lumunsad na sila at nagsimulang maglakad sa gubat. Malago ang kakahuyan. Mainit pero hindi galing sa araw, kundi parang nagmumula sa mismong lupa. Dumaan sila sa mga lumang kuweba, mga patay na puno, at mga punong walang ibon. Pastor, the gold is close. Pagmamadaling saad ni Edward. Sa gabi, nagkampo sila. Nasindi ng apoy, may narinig silang tawa sa di kalayuan. Hindi nila pinansin iyon at natulog ang mga pagal na katawan nila. Kinabukasan, tuloy ang lakad. Pababa na sila sa bangin, patungo sa pusod ng kagubatan.
kung saan sinasabing naroon ang kayamanan. Tanghali na at napagpasyahan ni Edward na magluto ng tanghalian, maalinsangan, nagpasya si Claudia na maligo sa ilog. Dahil pagod, naghubad ng pangitaas at lumusong sa tubig. Habang siya'y naliligo, wala siyang kamalay-malay na may mga matang nanunubok sa likod ng mga punong kahoy. Sa kanyang liig ay nakasabit ang gintong kwintas, kumikislap na may batong kulay berde. Doon siya nakita ng tambaluslos. Hindi dahil sa kanyang amoy, hindi dahil sa hubog ng kanyang katawan, kundi dahil sa kinang ng ginto sa kanyang dibdib. Napahigop ng liwanag ang mga mata ng nilalang at sa isang iglap, ang ngiti nito ay nag-umpisa na naman kasabay ng unti-unting paglapit mula sa likod ng mga damo. May mata ang nakasilip, kalbo, maitim, may bungangang abot sa tenga at isang luslos na halos kasing haba ng hita. Tumatawa ito. Hehehe, guwapa kadhay, aki na ginto mo. Luslos ko, suhol ko. Lumabas ito. Sumasayaw habang pinapalo ang luslos sa katawan. Tumatawang parang nahihibang. Wahahaha! Tagbaw ko ni Moday. Sumigaw si Claudia. Hangos na pinuntahan ni Edward. At sinaksak ang tambaluslos. Pero tumagos lang ito. Walang sugat. Walang dugo. Tumawalang ito ng mas malakas. Dili mo ko hilabtaan, luslos ra ang inyong ganti. Baliktarin nyo ang suot nyo, bilis, tigaw ni Nando. Sa isang iglap, binaliktad nila ang kanilang mga damit. Ang laylayan ay napunta sa lieg, ang kwelyo sa baywang. Nang makita ito ng tambaluslos, napahalakhak siya ng todo-todo. Napakatinding tawan niya. Kumakampay ang kanyang makakapal na labi. At sa sobrang laki ng kanyang bunganga, natakpan ng kanyang sariling mga labi ang kanyang mga mata. Hindi niya nakita ang grupo habang tumatawa siya ng hilong-hilo. Doon sinamantala ng grupo ang pagkakataon. Tumakbo sila palayo. Hindi na lumilingon. Asan na sila? Asan na ang ginto ko? Sayang. At naglaho ito na parang alingas-ngas ng hangin. Kinahapunan, natagpuan nila ang kayamanan. Sa ilalim ng higanteng kambal na bato, humukay sila. At sa lalim ng lupa, isang baul ang natagpuan. Punong-puno ng barang gintong, brilyante, kwintas, hiyas, tinaunang espada, at gintong maskara. We're rich, Claudia, we did it. Sigaw ni Edward. Habang abala si Nando sa paglalagay ng kayamanan sa kanilang mga bag. Isang putok ang umalingaw-ngaw. Dinaril ni Edward si Nando sa likod. Si Luis lumapit sa tiyuhin. Pero sinaksak siya ni Claudia. Sorry boys, but we're not sharing this. Sabi ni Claudia sabay halakhak. Pagkakuha nila ng kayamanan, nagsimula na silang maglakad pa uwi. Pero wala na ang daan. Kaliwa, paikot. Kanan, bangin. Ang kompas, paikot-ikot ang karayom. At doon, muling lumitaw ang tambaluslos. Pero ngayon, mas malaki, mas hayok, humahalakhak. Mga sakim, pero mas sakim ako, luslos ko, kasing bigat ng budhi nyo. Sa isang inagaw ang ginto, lumubog sa lupa, tinangay ng mga ugat. Isang hiyaw mula sa kagubatan ang narinig habang nililigaw ang mag-asawa. Pagkalipas ng 5 araw, nakita sila ng mga mangingisda. Tulala, sugatan at walang dalang kahit ano. Hindi makapagsalita si Claudia. Si Edward natutulala sa kawalan. Nang tanungin kung anong nangyari, isang mahinang tinig lang ang lumabas. He took it. The thing with the low slows.
Apo, ang tambaluslos ay isang halimaw ng gubat o lasang. Siya ay salamin. Kung ano ang nasa puso mo, siya ang magsasauli. At kung kasakiman ang dala mo sa gubat, kasakiman din ang kukuha sa'yo. Kaya tandaan, mga apo, ang pagiging ganid sa kayamanan ay may kapalit na kapahamakan at kaparusahan. At hindi lahat ng tawa ay masaya. Baka ang halakhak ngayon ay simulaan ng pagbagsak bukas. At ayan mga apo, ang tambaluslos na yan ay mula sa kabundukan ng Visayas. Isang halimaw na hindi nauuhaw sa dugo, kundi sa halakhakan at sa kinang ng ginto. Pero tandaan nyo, hindi lang iisa ang uri ng tambaluslos sa ating kapuluan. Sa susunod na kwento, ipakikilala ko sa inyo ang mas tuso, mas kakaibang tambaluslos ng rehiyong Bicol, mas mapanganib, mas madaya. Kaya abangan nyo yan mga apo. Kung nagustuhan ninyo ang kwento inyong Lola Basyon, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at mag-iwan ng komento sa baba. Marami pa akong kwentong nakakakilabot at puno ng hiwaga para sa inyo. Hanggang sa muli.